Sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang doktrina tungkol sa bautismo. In Romans chapter 6, ang bautismo ayon sa Biblia. Romans chapter 6, verse 1 hanggang sa verse 4. Salamin ko. Salamat ang gagawin natin dito sa salamin. Alright. Maraming salamat sa gabing ito. Kami po iyong pagpalain ng mga espiritual na bagay mula sa lukulukan ng iyong trono, ang trono ng iyong biyaya. Salamat sa iyong pag-ibig sa amin. Binigay mo po sa amin ang masaganang biyaya na natagpuan namin kay Jesus Christ. Dahil dito ay nakalalapit kami sa iyo upang sambahin ka, purihin sa lahat ng iyong kabutihan. Tanggapin mo po ang aming pasasalamat. At sa gabing ito ay pagpalain mo po ang bawat isa. Sapat ito po ang inasahan namin. Ang pagpapalang magmumula sa iyo. Ang iyong katwiran, lalo na sa usapin ito, ang doktrina ng bautismo. Maraming po salamat. Patawad sa lahat ng aming mga pagkakasala, pagkukulang, lahat ng aming nagawa na hindi nakalugod sa iyo. Salamat po, aming Ama. Sa lahat ng ito ay aming kahilingan na may salamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Paano tayong mga patay na sa pagkakasala ay paano nga tayong mabubuhay o mabubuhay pa riyan sa kasalanan? Know you not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death? O hindi ba ganinyo nalalaman na tayong lahat ng mga nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nangabautismuhan sa kanyang kamatayan? Therefore, we are buried with Him by baptism into death.
That like as Christ was raised up from the dead with the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Praise the Lord. Now, identity. What is baptism? Ano ang bautismo na ating pong natanggap na katotohanan tungkol sa bautismo sa tubig? Identity in Christ. A testimony na tayo po'y patay na sa kasalanan, inilibing, nakasama niya sa bautismo. At kung paanong si Jesus ay muling nabuhay, ganoon din naman ay mula sa tubig ay umahon tayo bilang larawan na tayo ay may bagong buhay at nalakad sa isang bagong buhay ayon sa panukala ng ating Panginoon. At yan po ang nakita natin in verse 4. Therefore, we are buried with Him by baptism into death. In verse 3, know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into His death? Therefore, we are buried with Him by baptism into death. That like as Christ was raised up from the dead with the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Ito po ay spiritual na katotohanan na nang tayo ay sumampalataya sa ating Panginoon, pinanampalatayanan din natin o nasarig kita, nagtuo kita ng ating mga kasalanan ay ipinako na rin kasama doon sa krus. Kaya ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan, sa pagtanggap natin ay namatay tayong kasama sa Jesus. I'm crucified with Christ, sapagkat ang kasalanan ay dapat hatulan at ang bayad o ang hatol sa kasalanan ay kamatayan. Sinasabi ng banal na kasulatan na nang tayo'y sumampalataya sa Panginoon ay pinaniwalaan natin na tayo man ay namatay ng kasama ni Kristo at ang ating mga kasalanan ay nahatulan na sa kamatayan yan na naganap sa ating Panginoon. Bakit? Sapagkat yung kasalanan, ang bayad yan ay kamatayan. Ba? Ang suhol sa sala ay kamatayon. At dahil sa tayo ay makasalanan, dapat tayong mamatay dahil sa ating kasalanan. Subalit, ipinakita ng Diyos ang kanyang kagandahang loob sa atin. Na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Ganyan kagandahang loob. Ganyan kagandahang loob ng ating Diyos. Na dapat tayo ang maparusahan dahil sa ating kasalanan, si Jesus ang nagdala nito. Itong ating kasalanan. Binitin siya sa puno ng kahoy. Sa krus ay pinako siya. Dahil sa ating kasalanan. Hindi dahil sa kasalanan niya. Dahil sa ating kasalanan.
Kaya tayong mga sumampalataya kay Jesus, alam natin na patay na rin tayo sa kasalanan. Amen. Amen ba? Amen. Amen ang amen nyo eh. Sa pagtuklas natin ang mga katotohanan ng Diyos, hindi natin inaalis ang kahigitan ng Diyos sa lahat. Sabihan po nyo, Diyos ang makapangyarihan. Ipinaalam niya sa atin ang lahat ng kanyang kalooban at plano na nakasulat sa banal na kasulatan. Subalit hindi tayo higit sa ating natututunan na kaysa tayo'y natuto sa kanyang salita ay mas marunong pa tayo sa Diyos natin. Hindi po tama yun. Amen? Amen. Kaya, pupunta ako doon. Tawag doon yung susudoy ako doon. Kung ipahihintulot ng Diyos. Ha? Gagawin ko ito, pupunta ako doon sa Manila, papalik ako dito. Yan ang aking ibig. Ngunit kung ito'y ipahihintulot ng Diyos. Yan ang aking plano. Amen? Kaya, huwag ipahintulot ng Diyos na tayong mga patay na sa kasalanan ay mamuhay pa sa kasalanan. Di ba, mga kapatid? Sapagkat isinulat itong banal na kasulatan hindi para tayo ay magkasala, mga kapatid. Pagkatapos tayong maligtas, hindi tayo tinuturuan ng Diyos para gumawa ng kasalanan. Amen ba? Amen. Tignan natin. 1 John chapter 2, verse 1. These things write unto you that ye sin not. O, di liwanag. Diba? Praise the Lord. Marunong ang banal na espiritu isa sa mata ko. Wala, hindi na umiiraw yung mata ko. Ito na lang, isip. Ginagamit yung mata ko. Mas marunong ang banal na espiritu. These things have I written unto you, that ye sin not. Oh, hindi pala ito simula para tayo magkasala. Tama? Kaya God forbid na tayong mga patay na sa kasalanan, para ba tayo mabubuhay sa kasalanan? God forbid. But, yun ang kasunod ko. But, if any man sin, we have an advocate with the Father. Tama? Jesus Christ. Tama ba? Ang kasunod ka agad. Jesus Christ, the righteous. Tama? Yung advocate dyan, sa Pilipino, tagapamagitan. Tagapagtanggol. Attorney. Kaya tayong mga patay na sa kasalanan, ngunit buhay sa katwiran ng Diyos, sa espiritual na buhay, sa harap ng Diyos, ay mga banal na tayo. Nilinis, hinugasan na ang lahat natin kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Amen. Yun ang kalagayan natin ngayon sa Panginoon. Our identity with the Lord Christ in the sight of God the Father, we are cleansed. Our sin is forgiven, was forgiven. Tayo po'y ma-eternal na buhay na. Wala na tayong kapintasan sa harap ng Diyos. Pinagkasundo niya tayo doon. At ito si Satanas, walang ginawa to kung hindi dayain kayo. Ha? Ano gawin yan? Satanas. Ang ating mga laman, flesh and the world and Satan,
ay naririto. Walang ginawa yan kundi dayain tayo niyan. Papagkasalain tayo. Yan ang ginagawa niyan. Ha? At pag nagkasala tayo, aakyat yan dun. Haharap dun sa Ama at sasabihin, ayan, si ano, taga-Dulag, taga-Mayorga, yan yung anak mo yan, nagkasala yan. Nakatulog. Kaya ang gagawin niya, aakusahan niya tayo araw at gabi sa harap ng ating Ama. Subalit, narito si Kristo na nakatayo bilang ating tagapamagitan at abogado na nagsasabi, Ama, bayad na yan eh. Bukas na. Wala nang kasalanan yan. Rejoice, O ye people of God, because of our Lord Jesus Christ. Amen. Dahil sa ating Panginoon, magsaya kayo. Mga kapatid, kanya sa pulpito ito, ang ating pinangangaral ay si Jesus. Amen. Si Jesus. Yan po ang katotohanan yan. Jesus Christ. He is our mediator. The propitiation of our sins. Punta tayo doon sa 1 John 2:1. These things have I written unto you that you sin not. But if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Ba? And He is the propitiation of our sin. Tama? Tama? And He is the propitiation of our sin. Ang ibig sabihin, pampalubag loob. Galit ang Diyos sa kasalanan. At dahil sa tayo ay nagkasala, ganyan na lamang ang puot ng Diyos. Yan. Galit tayo. Kaaway tayo ng Diyos. Pero dahil si Kristo ay tinanggap natin, siya ang naging pang-alis ng galit. The word used in English is propitiation. Pampalubag loob. Yung sama ng loob ng Diyos dahil sa kasalanan natin, natanggal ng dahil kay Kristo. Siya ang naging sakripisyo para sa ating kasalanan. And He is the propitiation of our sin. And not ours only. Hindi lang sa ating kasalanan. But the sin of the whole world. Tama ba? Tama ang salita ng Diyos? Hindi po sa akin yan. Salita ng Diyos po yan. Ang liwanag yan, hindi lang sa kasalanan natin, kundi sa kasalanan ng lahat ng tao. Kaya pinangangaral natin dito sa dulag, si Jesus Christ ang kailangan nyo para ang galit ng Diyos sa inyo ay mawala. Amen. Kasi kami, natanggap na namin yan. Kayo din, kailangan. Ba? Hindi na galit ang Diyos sa akin. Hindi na nagagalit ang Diyos sa akin. Dahil si Jesus ay tinanggap ko na. Amen. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, sinircumcise tayo sa puso. Doon sa puno ng kahoy sa krus na yan, na kinamatay ng Panginoon. Sinircumcise tayo. Sinantify tayo. Tinanggal yung marumi sa ating puso. Pinurga niya ang lahat nating kasalanan. Pinurga niya konsensya natin. Yung marumi nating konsensya, yung ating pag-iisip na wala tayong inisip kung hindi masama, pinurga ng Diyos yan. Nilinis niya yan. At ginamitan niya to ng kanyang sariling dugo. Hebrews chapter 9, verse 14. How much more shall the blood of Christ? Gaano pa kaya ang dugo ng Panginoon na tumigis para sa atin?
upang purgahin at linisin. Hira, no? Purge your conscience and serve the living God. Ba? Hindi mo, no? Ha? Nakita ba ninyo? Yung sa commercial sa TV, yung safeguard, pipili siya ng sabon, nangungusap sa kanila, no? Konsensya niya. Yung konsensya ay kaluluwa. Opo, ha? Kaluluwa. Kaya nakita ko diyan, nang namatay si Yesu Cristo, ha? Binabanal niya hindi lang ang ating mga katawan. Higit sa lahat, nilinis niya at ginawa niyang banal ang ating kaluluwa. Ito sinsay. Tinurgan niya lahat ng ating karumihan upang tayo'y makapag-alagad sa Diyos na banal. Tingnan yan. Kapag hindi tayo makakapaglingkod sa Diyos, banal lang Diyos, tayo makasasala. Kaya kung hindi dahil sa kagandang loob ng Panginoong Diyos na nakay Yesu Cristo, naku, tatanggapin itong pagsamba-samba natin na ito. Kasi makasalanan tayo. Kaya nangailangan ng sakripisyo upang tayo makabanal. Upang tayo ay malinis. At dahil dyan, ibinilang natin na tayo patay na. Dapat ganon. Pag tinanggap mo si Kristo, patay ka na. At dahil sa ikay patay na, nakasama ni Kristo sa krus, ang ikay patay na sa kasalanan, kasama ni Kristo sa krus, kailangan mong ilibing. Ba? Kanina sa aming Bible study, tinanong ko, kung ikay namatay sa kasalanan sa pamamagitan ng pakikipag-isa mo kay Kristo Jesus sa krus, paano kayo lilibing? Nag-isip siya. Ay, kasama na sa Bible study. Isip siya. Lalim ng isip. Sabi ko, Brad, ano, kaya pa? Ano yung lilibing? Ano, sirit na? Kanya ko, sirit na. Kasi magaling yung kapatid natin na yun eh. Katalino yun. Pag nagbabible study ka, marami yung paliwanag. Kanina, wala siyang maisip. Paano niya maisip? Paano niya maisip? Ako din, hindi ko nga rin alam yun ng una. Kung hindi tinuro ng Biblia, hindi ko malalaman. Kung paano kung mamamatay sa aking kasalanan at mapapabanal at malilinis, yun lang naman pala paraan. Makipag-isa ka kay Kristo. Sumampalataya ka na nang siya'y ipinako sa krus. Pinaniwalaan mo lahat ng kasalanan mo, ipinako na doon at hinatulan sa katawan ni Jesus. Yan pala. Spiritual na paraan yun. Kasi kung literal talaga, ay mamamatay ka. Dito hindi ka namatay. Binuhay ka, buhay ka pa, ngunit patay sa kasalanan. Binuhay ka ngayon sa katwiran sa harap ng Diyos. Buhay ka na sa katwiran ng Diyos. O ngayon, paano? At ang sabi ng Biblia, buried with Him by baptism. Ayun. Sabi ko, bautismo. Kaya yung bautismo ay larang, yan ay identity. Yan ay testimony mo. That you are identified with the Lord Christ. To be in the Lord Jesus Christ. Identification in Christ. Yun, mga kapatid. Diba? Namatay kang kasama ni Kristo sa krus. Namatay ka sa kasalanan kasama ni Kristo sa krus. Ngayon naman ay ililibing ka. Inilibing ka. Kaya tayo mga nabotos mo sa tubig. Inilibing tayong kasama ni Jesus. Yan ay larawan ng pakikipag-isa natin kay Kristo. Amen? Amen. Ang liwanag niya. At si Kristo nang siya'y namatay,
muling nabuhay. Kanya nang tayo umanghon sa tubig, lumakad tayo sa isang bagong buhay. Dahil sabi ng Biblia, in Romans chapter 6, number 4. Di ba? Nakita ba ninyo? Even so, we also should walk in the newness of life. Nilagyan ng emphasis dito. Should. Dapat. Diba? Dapat ito nakalagay, diba? Sa Biblia. Ha? Ganda nito eh. Gayun din naman, tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Romans 6:4. Kaya tayong mga nabautismo, tayong mga nakipag-isa kay Kristo sa krus. Sa kanyang kamatayan, tayo namatay na sa kasalanan. Ngayon ay nilibing na tayo sa bautismo. At ngayon ay tayo'y mabubuhay sa isang bagong buhay. Yan ang aral natin sa bautismo. Ngayon, ang bautismo na yan ay larawan ng isang mabuting ebanghelyo ng ating Panginoon. Mabuting balita. Ngayon, wala tayong makikitang isang larawan o ilustrasyon para ipakita yung gospel, the good news, maliban sa bautismo, ang kamatayan, pagkakalibing, at muling pagkabuhay. Kaya tayong mga binabautismohan, sinasabi. Binabautismohan kita, ikaw, Kimson. Father Kimson Mamulo ay binabautismohan. Binabautismohan kita sa kapangyarihan at otoridad na gawad sa akin na iglesia. Binabautismohan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Banal. Inilulubog sa kawangisan ng kamatayan, pagkakalibing, at muling pagkabuhay ni Kristo. Ngayon ay lalakad sa isang bagong buhay ayon sa tinuturo ng banal na kasulatan. Kaya itong Biblia, ito po yung guide natin sa bagong buhay natin. Tuwanan po yan, mga kapatid. Kaya lahat po ng mga nabautismuhan na mga apostol, matapos silang tumanggap sa salita ng Diyos, nagpatuloy sila sa mga doktrina. Ang sabi ng Acts chapter 2, verse 41 and in verse 42. Diba? Ang sabi ng Biblia, at silang masayang tumanggap nang ipinangaral o salita ng Diyos na ipinangaral ni Pedro. Si Pedro yung nangaral dyan eh. Si Pedro. Diba? Si Apostle Peter. And they that gladly receive His word, His, so refers to Pedro. Diba? Ang salita naman yun ay si Kristo. Diba? Tama? Alright. Where? Baptized. Ang liwanag eh, diba? Baptized. Ay mga nabautismuhan. Tama? At nang nabautismuhan sila, ang sumunod. And on the same day, there were added unto them about 3,000 souls. Nung araw din yun, meaning, pagkatapos silang mabautismuhan sa tubig, ng araw din yun, ng oras din yun, nadagdag sila sa iglesia. And the original number, if we're going to study the Holy Scripture, in verse 15, they were 120 in numbers.
Sila lang natira dun eh. Acts 1:20, Acts 1:15, tama ba? Acts 1:15, sige nyo, 120, tama ba? O yun. Kaya, itong 3,000, nadagdag doon sa bilang nila, ang liwanag, di ba? Pero nung inorganize ni Jesus Christ yan, 12 lang yan. 12 lang yan, na apostol ng Panginoon. Pagkatapos, idinagdag yung 70 disciples. Yun yung mga ano ni Lord, mga advance party. Pupunta sila ng city ng Tacloban. Mauuna 70. Punta sila magpe-prepare. Pagkatapos iprepara, darating na ang Panginoon kasama na ang mga apostol. Ganun ang kanilang ministry sa unang panahon. Ganun ang bilang nila. 70, sabihin mo na lang, 70 plus 12, o di 82. Nagdagdag ng konti. O yan, 160. Diba? Naging 120, I mean, 120. Yang 120 na yan, tama ba? 120. Nadagdagan sila ng 3,000. Sabi. Di ba? Sabi. Oh. Di ba? Kaya sa inyong evangelistic, di ba? Nag-preach dito si Father Samuel. Maraming na siya. Binaptize ninyo. Nadagdagan na naman tayo ng bilang dito. Hindi lang, di ba? So, yung doktrina ng bautismo, ito pala ay paraan upang ang isang mananampalataya ni Kristo ay maidagdag sa iglesia. An entrance to the New Testament church. Not only as the identification with Christ, in death, burial, and resurrection, but also an entrance to the New Testament church. Kaya naging membro. Correct? Kaya wala tayong tinatanggap dito na membro na hindi baptized. Lahat baptized. Amen? Amen. Yan ang doktrina nyo. Biblical yan. Huwag kayong umalis dyan. Yan ang turo ng Biblia. Ngayon, sa ibang simbahan, ginagawa nila, pinipresenta, tangkapin ba natin to? Sila yun. Tayo, Biblia, susundin natin. Hindi tayo aalis dyan. Amen? Amen. Kaya dito sa atin, kasi halimbawa na, ito paninindigan ninyo. Ito paninindigan ninyo. Bible Baptist Church. Para maging member ka, bautismo. At para mabautismohan ka at qualified ka sa baptism, kailangan kang namatay na munang kasama ni Kristo sa krus. Yan ang kailangan. Kasi kung hindi ka namatay na kasama ni Kristo sa krus at hindi yan ang paniniwala mo, hindi ka pwede sa baptism. Ngayon, itong mga nabautismuhan, isinunod in verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine. O yan mga kapatid. Ganyan na a-assemble ang New Testament Church. Napakahalaga ng bautismo. Hindi man ito nakapag-liligtas, pero napakahalaga. Stricto tayo mga Bible baptism when it comes to baptism. Kaya sa ako ito, binigyan ko ng emphasis yung doktrina ng bautismo. Because without proper baptism, ang iglesia hindi na-organize yan. Pero kung mayroong tamang bautismo, tamang paraan ng kaligtasan, it can be. Yan yung isa sa mga requirements sa pag-organize ng iglesia. Ang bautismo. Kanya kahit ilang beses ka mabautismuhan, walang problema yan. Ang problema dito, kung anong klaseng espiritu meron ka. Yan ang problema. Kahit kasi 10 beses ka pa bautismuhan,
Kung hindi ka nagtataglay ng Espiritu ng Panginoon, wala rin kabuluhan. Sapagkat maraming mga patotoo, kahit ang mga apostol ay nagsasabi, kahit ang doktrina ng mga apostol ay hindi nagkamali. Si Apostle Peter, ang tahanan ni Cornelio, matapos silang tumanggap ng Espiritu ni Kristo, napabaptay sila. Si Yuno, ang tresurero ng Kandase, ng reyna ng Kandase, na si Philip ang nagturo sa kanya habang siya'y nakasakay at sila'y nakasakay sa karuwahe, na binabasa ng Eunuko ang Kapitulo 53 ng aklat ni Isaiah, recorded in Acts chapter 8, kung inyong papansinin. Hindi alam ng Eunuko kung sinong binabanggit doon. Sabi ni Philip, naintindihan mo ba ang binabasa mo? Sabi ng Eunuko, paano ko maiintindihan yan? Malibang kung may magturo sa akin. Sino bang tinutukoy dyan? Ang kanyang sarili? Meron pa bang iba? Sino ba? Nagsimula si Philip, the evangelist, na magturo, ipinuka niyang kanyang bibig, at sinimulan niyang ituro si Kristo. The Eunuko, 53rd verse 53, verse 53 ng Acts chapter 8. Tama ba? Gusto ko yung number lang. And he began to teach. 8:35. So number 35, I'm so sorry, mali. 53. Verse 35. And he began to preach unto him Jesus. That's correct? Tama? So alam ngayon ni Philip na ang tinutukoy sa sulat ni Propeta Isaiah si Kristo, ipinangaral niya sa kanya. Yun po si Jesus. So ganyan po tayo. Ito, nangangaral tayo ayon sa salita ng Diyos. Ganun ang ginawa ni Philip. Okay. Ngayon, sa kanilang paglalakbay, nakakita ang Eunuko ng tubig. Law. Di ba? Law. Sabi. Law. Here is water. Tama? Law. See. See? Nakita nyo, hindi pala si Lola. Hindi pala law. See. See. Here is water. What that hinder me to be baptized? Anong nakakadlang sa akin para mabautismuhan? Diba? Anong sagot ni Philip? If thou believest in thine heart that Jesus is the Christ, thou mayest. Is that correct? Tama, nakasulat. Kung sasampalataya ka na ang Jesus ang Kristo ng buong puso, pwede na. Diba? Ang sagot ng Eunuko, ako'y naniniwala. I believe that Jesus is the Christ. Tama? The Son of God. Amen. Because the Son of God is the Messiah. And that is the Christ. Ang sabi ni Andrew kay Peter, we have found the Messiah, which is interpreted the Christ. Messiah is the Christ. Okay. He is the Son of the living God. I believe. Pinahinto ang karuwahe and they went down and Philip baptized. Yun o. Diba? Nako, hindi na matagal.
ba? Magpapabautismo ako kung magpapabautismo ako sa birthday ko. May mga ganun. O magpapabautismo ka. Sa ano na? Kapag nakita ko na tumubo ng buhok ni pastor sa ulo niya, papautismo ko. Patay kang bata ka, baka hindi ka mabautismohan. Bagamat naniniwala kung tutubo pa yan. Pero hindi ko alam kung kailan. Ganyan tayo umaasa. Atawa si Father Minty. Magpapabautismo ko kung, alam mo, ang dami mong kondisyon. Walang ibang kondisyon na inilalagay sa bautismo. Maliban sa kung ikaw ay sumampalataya ng buong puso. Pwede na. Pwede. O, ito naman. Babautismohan ka lang kapag kailangan dumaan ka sa 7 o 12 doctrinal session. O, hindi natin basta ibabaptize yan. Kailangan dumaan muna sa 12 pag-aaral yan. Mahaba yan. Buli mo, 6 na buwan pang bubunot bago bautismo. Hindi yan. Labag yan sa panahon. Na pastor, baka hindi nagsasabi ng totoo yan. Baka nagkukunwari lang, ibabaptize pa natin agad. Wala na tayong pakialam dyan. Diyos ang nakakaalam yan. Dahil kapag nabautismuhan yan, pagpasok niya sa loob ng iglesia, di kasali na. Eto na. Lalakad siya sa isang bagong buhay. Nakita niyo? Ano yan? Yan yung programa ayon sa Biblia ng disiplina. Kaya kailangan i-impose sa church yung church discipline. Anong disiplina? Ituturo sa kanya na sundin ang lahat ng pinag-uutos ni Kristo. Nakita niyo, marami mga membro hindi pumapasa dyan. Bakit? Isa lang ang dahilan niya. Baka hindi ligtas yan. Ang disiplina natin sa church, hindi po pwedeng gamitan mo ng kamay yan. Laging may conviction yan. Kailangan laging spiritual yan. Nakita nyo? Mga kapatid? Kaya napakahalaga na pagka naging member, turuan na sundin ang lahat ng pinag-uutos si Kristo. Isa dito, pagpapatawad sa kasalanan. Kung paano ka pinatawad ng Panginoon sa iyong kasalanan, tungkulin mong magpatawad sa kapatid mo na nagkasala sa iyo. Ilang beses? Sa tuwing magkakasala siya at hihingi ng tawad sa iyo, patawarin mo. Sumusobra naman kasi siya. Wala ka ng reklamo, basta sundin mo ang Panginoon. Bahala ang Diyos sa kanya. Kung nagdulo mo siya, patayin siya ng Diyos. Bahay siya. Nakikita po niyo yun? Kaya ang iglesia, pag lumakad na may pagkatakot sa Diyos, lalago na. Lalaki. Dadami. Pag na-comfort na ng Holy Spirit ang iglesia, pag lumakad na may pagkatakot kay Kristo, dami na yan. Mabilis yan. Yun. Dami na yan. Kaya yung bautismo, ibinibigay natin yan sa sumampalataya. Daan yan para maging member sa church. Daan yan para maorganisa ang isang iglesia. Kung hindi pa pwedeng walang bautismo. O di dumating yung John the Baptist ng Leyte. Silubog sila doon. Question nila, saan ka kumuha ng authority sa pagbabautismo mo? Sagot ko, bago kita sagutin sa tanong mo, ako munang sagutin mo at sasagutin kita. Ang tanong mo, saan ka kumuha ng authority, Pastor Daron, na ikaw'y magbautismo? Nagawin mo yan. Sige, sasagutin kita. Ako muna magtatanong. Ito, tanong ko. Saan ka kumuha ng karapatan para tanungin mo ko ng ganyan? Hindi naman niya ako kaya sagutin. Kasi pag kinustyon mo yung aking otoridad, parang kinustyon mo ang iglesia sa Leyte.
Organisado tayong iglesia dito. Binigyan tayo ng Diyos ayon sa banal na kasulatan ng karapatan na magbautismo tayo. Mangaral ng Ebanghelyo, magbautismo, magdisipulo. Tatanungin mo kung saan ako kumuha ng authority. Anong pakialam nila? Kaya nagbaptize ako. Na-organisa. Yan. O ngayon, wala nang gulo. Ang ginugulo na lamang ako. Kasi, pag hindi natin ginawa, hindi mahihinto. Kahit na sino makikialam sa gawain na yan. Ito ang kanyang panawagan. Protektahan ninyo ang pastor ninyo. Ipaglatan niyo ang pastor niyo. Mahalin niyo ang pastor niyo. Aba, hindi ganyan ang turo ng Biblia. Ang turo ng Biblia, ikaw pastor, ipaglaban mo ang tupa mo. Yan ang nakalagay. Protektahan mo sila. Hampasin mo mga asong lobo na gumagalaw sa mga tupa mo. Amen. O yan, kaya yan ang pinost ko sa Facebook. Aba, itong mga pastor na ito, kain ng kain, hindi na pinagtatanggol yung mga anak ng Diyos, kinakawawa na. Aba, pwede yan. O kaya, sabi ko ba, meron nangangalaga sa inyo na Panginoon natin. Kahit na ako ang kanilang atakihin, basta kayo, safety na kayo. Okay na kayo. Kaya yung bautismo, napakahalaga niyan sa ating iglesia, bagamat hindi itong daan ng kaligtasan. Tandaan nyo, iisa lamang bautismo meron tayo. Kaya pag naiba ang ating bautismo, mga kapatid, magulo na tayo. Iisa lamang tayong katawan. Oh. Kaya yung mga magulong member natin, siran uli ng gospel, tapos i-rebaptize para maalis ang kaguluhan. Chicken. Opo, sa lahat ng ating bunga sa ministry, pag mayroong tayong naging problema at hindi na nakikinig sa aral ng ating Panginoon, i-rebaptize. Chicken mo na natin sa vision. Nakita ninyo, mga kapatid. Okay. Ephesians chapter 4. Ang sinasabi. At pagkatapos, tatalong tayo ng 1 Corinthians chapter 12. Okay. In Ephesians chapter 4. Okay. Now, one Lord, number 5, or 1:4, verse 4. In Ephesians 4:4, there is one body and one spirit, even as ye are called in one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism. One God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Amen. Ito, one baptism. Now, let's go to 1 Corinthians chapter 12. Okay. Verse 13. Verse 12 muna. For as the body is one and hath many members, and all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. In verse 12, 1 Corinthians chapter 12, for by one Spirit we all baptized into one body. Amen?
For by one Spirit are we all baptized into one body. Kaya, kung meron mga nalubog sa tubig, iba ang kanyang espiritu at hindi espiritu ni Kristo. Magulo sa simbahan. Kaya yung pag-organize ng iglesia, pare-parehas yan ng isip, damdamin. Ganyan ang pag-organize ng iglesia. Kaya kung mayroon tayong nababautismuhan na hindi parehas ng ating commitment kay Kristo, yan ang magulo. Kaya sa iisang espiritu ay nabautismuhan tayo sa isang katawan. Sa bautismo. I hope you learn. Dito sa ating church, we preach Bible doctrine. Kaya pumunta kayo kahit saan, hindi na kayo madadaya sa doktrina.